Dito tayo ngayon sa Japanese Tunnel in Baguio City Botanical Garden. Picture ka na eh. Ayun tayo, marami tayong kasama. Okay. Dito tayo ngayon sa Japanese Tunnel right here in Baguio City Botanical Garden. Yeah. Captain Shades and family with Mang Vanji right here. Pia, ako mauna. Ako mauna. Saan ba tayo dada? Dito? Meron pa dyan, oh. O dito na lang tayo. Wala dito na. Dito. Ako na nga. Nakakatakot naman yata. Mauna dapat yung ano. Mukhang natatakot. Ay, sabi mo mauna. Yan. Ba't saan kayo pumupunta? Ubus Wala na. dito. Grabe. Dito. Walang daanan dito. Walang Dead end. Ayan, meron siya. Oh, may. Uy, There's Captain Shades here. pwede na sila. So what's this? Dead end? Meron dito ayun. Shh, kibingay. Japanese Tunnel. Dito sa Botanical Garden, Baguio City. Wow. Paano tayo makakalabas yan? Pasikip na lang, pasikip pa pa. Oh, paano tayo makakalabas? Ha? Pabalik, palabas. May palabas yan? Grabe. Oh, yeah. Grabe naman. Pia, Benji, Flory. Basa. Yeah. Pia, ako ang manita. Siya ko din muna na. Tap no plus light and man. Yan, basa. Umulan kasi kaya basa. Ha? Umulan kasi kaya basa. Yan. Umulan kasi kaya basa. Mahaba rin pala to. Akala ko yung parang laro-laruan lang na tunnel-tunnelan lang. Oh, May ano totoong tunnel to noon. Ha? Nung araw, no? Oh boy. Pag natin, pag subihan tayo. Ha? scary. Sure ka? Ano yun? So dito na pala. Ano yun? Dito na pala. Akala ko, hindi na ko yung makakalabas. Ayun lang. Oh boy. We survived. Survive, dali. Pia. Japanese Tunnel, we survived. We survived. Yeah, you know. Yeah. Naka-video ka pala, kala ko nag-ano. May times up tayo. Out.